dumating na po yung bike ni Tyler. Binili namin to sa Shopee kasi yung mga Christmas gift niya, cash gift niya, ito na po, inabonohan lang namin ng konti ni Daddy. Tsaka namin siya binilhan ng regalo. Kahapon pa sana to, pero ngayon siya dumating. Tara, buksan natin! Hi guys! Bubuksan na natin! So, ito po yung nabili natin para kay Tyler. Pasensya na po kasi nakaload ako para makita tayo sa camera. Kasama ko po yung mic ko.
din guys, sobrang hirap niyang gawin. Gising na si Tyler. Saan siya guys? Gising siya. Kung. Hi guys! So ayun, natapos na yung bike. Bale, ito yung ating sinundan after mga ilang araw. Ilang araw namin siyang ginawa guys. At ito na po siya. Ito na po siya. So, tapos na natin yung bike. Kaya, ayan na po si Tyler. Yay! May kala si Bang! Punta na siya kung saan, guys. Ah! Happy yan. Uy, relax mo alay, Tyler. Enjoy siya. Yay, Daddy! Meron ng wake si Bam. Guys, di na kinain ni Bam yung yung bread niya kasi nag-e-enjoy na siya, guys. Ayan siya. Ayan siya, guys. Thank you for watching. Sabi mo si Rin. Bye. Ayan po si Michael. Bye. Ako yung taga-tulak. Bye. Thank you for watching, guys.